guys, sayang araw mula nung nag-ECQ guys, 1 year na mahigit. Ngayon lang kami makagala. Nandito kami ngayon sa Trinoma sa may Quezon City kasama ang aking dalawang anak. Ayan. Meron lang gustong bilhin ng aking anak guys, biglang naisip dahil kailangan na rin niya. Gusto niya bumili ng bagong computer. Makabili kaya tayo. Hindi naman kami bibili, mag-ano kami, hulugan lang. Gagamit kami ng credit card. Kasi guys, yung ano niya, laptop niya, sumusurrender na. So ayun guys, nandito kami ngayon sa Trinoma. Ayun guys. Ito yung Trinoma. Grabe ang tagal. Grabe kami nakabalik dito. Isang taon na. Asaan ba? Anong floor ba? Second floor, andito na tayo. Dapat tinanong natin yung guide. Tatanong muna kami kung saan yung ating Bellman. Doon daw kami maghanap ng kanyang bagong computer. Kaya samahan niyo kami guys. Kung talagang makabili ba kami ngayon. Yan, good luck na lang sa atin. Ito ngayon ang Trinoma. Kunti lang ang tao. Dapat sa dito. Anong floor ba to? Second floor? Good afternoon, sir. Saan ba dito ang Billman? Billman? Opo. Dito sa kabilang side mo? Diyan kayo taas? Itong floor din. Ikot lang kami pa ganun. Sige, thank you. Dito daw sa kabila. Dito pala, balik kami sa aming pinanggalingan. So, ito ngayon ang itsura ng Trinoma, guys. So, kunti lang ang tao. Sabi ni Mamang Guard, dito daw eh. Dito daw banda eh. Kote na lang natin yan. Nakita din natin yan. Kasi ang daming tao lagi dito. Nahintay na mga tahimik. Walang pambili ang mga tao. Walang pang shopping. Hello guys, I'm back again. Ito na nga guys, natuloy na. Nakabili na yung anak ko ng bagong computer niya. Siya na daw mag-a-assemble. Kaya abangan nyo guys ang aming pag-assemble. Ito na yung mga nabili namin guys. Ayan o. Ayan yung LED monitor niya. 24. Ilang inches to na? 24? 24 inches. Ayan. Tapos ito na yung kanyang mga parts. Ayan. Kaya abangan nyo guys. Abangan nyo ang pag-ano namin yan. I-assemble ng anak ko yan.
ayan na mga Freenie. Ito na yung bagong gaming PC ng anak ko. Tapos na niya ma-build. O di ba ang ganda? Nako, mapasarap naman na naman ang paglalaro nito. Mukhang hindi na naman ito tatayo. Ayan, ang ganda. Wow, bagong bago. Bagong bago. Yehey! This valley of corruption. Time to see if the Carja Forge will let me pass over the mountains. So, will you open the gate for me now? You heard her! Open the gates! And send word to Captain Balon! Where you headed, girl? West! To Meridian! The Way of Broken Stones is a hard run, even in the best of times. You might want to have a word with Captain Balon. He came from Meridian not long ago. You'll find him in the fort, on a balcony to the left overlooking the valley. Okay, thanks. We're the ones who should be thanking you for taking down those machines. Walk in light, Nora.